Ha? Basketball. Dito lang tawa ko din. Nandiyan ako kami kanina. Sabi kasi, naglalaro namin kami. Ang saya. Malaki, sasana na, mamakinig daw. Di pa pala? Ah, nagaganyan lang siya? Oo, parang ginagawa yung Christmas tree ko lang. Ha? Ganda oh. Ganda na dito. Eh, ang ganda guys. Dito pala maganda pag kami ito. Ganda guys. Ganit lang makakapag-pag-pag. Oo nga pa. Hey guys, may kabili siya ito dyan sa inyo na. Woo! Hello! Ganda guys. Kasing ganda ko. Ay, Chara. Char. Ay, kasi ko binabawal ko. Kailangan ko sa dami nito guys. Talaga sila. Yeah. Mega shot off na guys. Ganda guys oh. Ito yung gabi. Kasi sobrang ganda ko. Ay! Papangit ko dyan. Discount ko na naman natin. Magiging tuling ako guys. Ay, nahulog ako kaganina. Nahulog ako sa'yo. Ay, charot. Ang guys ah. Hey! Yeah. Ang guys ah. Dami nga dito. Yeah. Gusto ko yun. Hello. Guys. Parang pala sa video. Ah. Huwag mo bibigyan yung ticket. Bawal yung ticket sa live. Ah. Hello. Hello, tayo mamuli ng kapatid. Yes, Galing. 43. Grabe guys. Ang tingting na yun.